sa inyong lahat. Welcome na naman sa panibagong video. It's Thursday and maaga kami ngayon. Si Daddy driver ay nandito. Kasi he doesn't have to not to work, out to work, to school ba. Kaya wala pa, hindi pa umuwi yung anak ko. Bakasyon pa. Smells outside. Yeah, it smells like your fart. No, my fart smells a lot better. And maaga kami, alas 7 pa. Kaka-alas 7 pa lang, pero oh my god, that's really bad. Yeah, yeah, I know. I think he's It's like parang amoy kanal ba? Ano kasi nasa farm yeah, it's area. really farming. Yeah, I know. But I mean, nasa farm area kasi kami. So, yung palaging ganito yung amoy ba, parang amoy utot. Amoy kanal, amoy utot. So, minsan, on the way, pag nagda-drive kami, tinutukso ko siya na parang umutot ka ba, ganun. Sa farm pala. Miss ko na yung anak ko. Ay! I miss Ano too. She's not missing us. That's the thing about it. She's having fun there. Yeah. We see it tomorrow. Pero bukas uwi na po. Finally yung anak ko. Ihahatid po nila sa school bukas and then ipipick up din nila. So, makikita ko si Ana bukas. Ano na, mga 6 na. Kasi 5:30 ako matatapos bukas. I have to wait for Ruth anyway to pick me up. So, anyway, samahan niyo po ako sa aking araw ngayon. Ay, itatry kong, hindi ko alam. Try ako mag-vlog doon. Pero for sure, hindi naman ako pwede mag-vlog doon sa baba, sa work area mismo. Kasi bawal yung phone doon. Samahan niyo po ako sa aking araw. Have a nice day, Papa. Babush! Stairs tayo. Pink yung shoes ko. Andito na kami. Day in the life. Kargador. Oh. Hindi naman, grabe din. Mag-ano na kami. Breakfast na kami. Pagkain ni madam. May date ka mamaya, day? Ito lang yung breakfast ko. Ayan. May ganito kami kasi nga nasa warehouse tayo, di ba? Ang aga ko, normally nakakarating ako dito ng mga 7:20. Pero ngayon, 5 yata. Ay, 15 pala. 7:15 na day. Yan, nilalagay ko to sa ko. Sa vest ko. May ID naman ako, pero hindi kasi mahiga minsan. Pero nahihirapan din silang sabihin yung pangalan ko, day. Ayan. Day, congrats mo ako, day. Hindi na masikip masyado yung pants ko. Maluwag na. Day, nag-work, day. Tapos mabubuntis pala. Balik ulit.
Diet na diet? Ha? Diet na diet? Hindi man. Hindi. Hindi din. Excited ako makita si Ana sa ano day bukas day. Ready na tayo for today's video, Charlang. Anong ulam mo day? Hindi ka mag-breakfast? Wow, hindi. Hindi, may tinapay. Day, pero day, tingnan mo, hindi ito mawawala day. Tingnan mo Yung yung... tayo, Day. Ayoko day. Hindi ka nakain ng Day. Hindi ako pwedeng mag-breakfast day. Mamaya. Mamaya. Ano yun? Lagal. Nakita ko sa Yambo, mukhang masarap. Mamaya day, sa ano na lang, sa ano ko na siya kakainin sa hapon. Ayan, may dala si Madam Rina. Ito ang may-ari ng ano namin. Secret na may-ari ng ano namin. Visit. Ng company. So yan, may ano po kami dito oh. May microwave. Tapos yung pang drinks dyan. Free yung drinks. Yung coffee, tea, chocolate milk. And ito yung bida. And may vending machine doon. Kung hindi ka nakapagbaon, yan. Diyan ako kumuha. Yan yung lifesaver mo. Okay, Day. Ayoko dahil. So, ako na naman mag-isa bukas. Ay, hindi na si ate. Si ate- wala pala. pero hapon man si ate. Hapon nga pala. Oh, sorry. Friends na kami ni ate sa FB, ha? Oh, talaga ba? Si ano tawag dito? Nakita ko yung... Nakulagay mo sa bahay. Ang masarap siya. Meron siya sa loob eh. Parang masarap nga siya dahil. Pork. Kailangan ba ilagay siya sa ref? Baka mawala. Sarap ng breakfast na rin na. Oh, walang hiya to siya. Tinitempt ako. Dahil alam mo ba dahil na nag-work ako ng isang week sa Zayman? Tapos ito yung ano sa akin na kasi hindi pa ako pwedeng mag-vest side yung uniform nila. So bumili ako ng blue na ganito. Tapos kasi nga winter yun, 'di ba? So bumili din ako ng ganito. Ay magagamit ko din pala dito. Wala ka. Kaya nga. Kala ko ay nako bili-bili pa ako tapos yun lang pala. Ay, nagamit ko din. Ano to? Dalawang polo ganito, dalawa din ganito. Ang cute ng kulay. Ay, naku. Ang tsaka naman wala si Loyna. Ay, napakaganda. Ay, talaga ba? Asan ikaw? Ano no? Nandito sa kabat natin. Okay. Binisita ko lang. Okay. Iinom siya eh. Mag-isa. Oh, Yan na. makikinig sa vlog. Ayusin mo yung makikinig sa vlog. Hindi, pwede ko naman i-delete Ano to. yung may pinagdadaanan? Sino yan? Si Daniel? Hindi ah. Akala ko si Daniel. Uy! Uy. Kuya. Ano yun? Sabi, sino yon? Magandang dilag. Kawal Hello. Ito po. Hello po. Makaupo. Ay, kailangan mag-aala. Kailangan mag-aala. A few moments later. Ayan, chocolate drink namin. I can also Kasi bigay ni Rina kanina tapos na, naubos na. say I need Break namin 30 minutes lang. You can do it. Yeah, I know. Oh, you Balik na sa work and then mag-OT na siguro 1 hour. Yung kamay ko. Diyos ko, kamay pa ba ito ng babae? Day, kamay pa ba ito? Linis ako. Ah? Natatawa ko sa linis ko doon sa kaibigan ko. Time check, ano na, 5:09. 4:30 ako natatapos everyday pero nag-overtime pa ako ng 30 minutes most of the time. And today, yeah, yun din, 30 minutes. So 5 ako natapos and kailangan kong hintayin si Ruth kasi he finishes work at 5:30 and then nababiyahe siya dito ng mga siguro between 13 to 15 minutes. So, siguro makakarating siya dito mga little bit before 6 o'clock. And then uwi na kami ng bahay. I think sa bahay na lang kami kakain mamaya. Kasi parang nadadalas na these days or this week na sa labas kami kumakain. Yan, kakalabas lang natin. Hinihintay ko na naman si
Ruth. Kakatawag lang niya. Tapos na daw siya magtrabaho and then he will be here soon. So, mabasa lang ako. Para pagdating niya, diretso. Uwi na kami. Gutom na ako eh. Kaya tayo dito eh. Trabaho dito eh. Smoking area kasi dito. Ay, Diyos ko. Ang baho. Labas na lang ako. Ay, ang baho. Ayaw na ayaw po yung amoy ng sigarilyo. Diyos ko. Dito na yung sundo ko. Taxi. Dito na yung sundo ko, guys. Si Mi Amor. Mi Amor. Gutom na kami. So, dito na lang kami sa... Sakit ng init pala. Dito na lang kami sa McDonald's. You're waiting for a big problem. It's worldwide. Show them, bro. One eternity later. Close yung yung McDonald's doon sa malapit sa workplace ko, so we ended up coming to KFC na lang dito sa next town lang. Medyo may kalayuan pero okay na din kasi pag nagpunta pa kaming city mas malayo doon. May McDonald's din dito malapit pero sabi ko Ruth na kami KFC pala. Cravings. Na yung order namin. Naka-promo ka palagi ito namin. Ito yun palagi namin binibili kasi 5 euro lang yung deal. May fries na chicken and then chicken burger. Kain. Tado daw. Mi Amor. Mi Amor, kain. I don't know if you Pauwi na po tayo. Sakit ng ulo ko, guys. Parang magkakasakit. Sakit ng ulo ko tapos parang sisipunin ako. Diba? Sana hindi ito maano bukas. Look at that! The car. We have to go off here. You're asking the wrong person. Oh, that's the Arpay run. No, drive-thru. Yan, oh, may drive-thru dito. Everything strawberry. Strawberry milkshake, strawberry cake. Strawberry chocolate. Yeah, everything strawberry. Pero hindi man daw season. Ayan, oh. Hindi man season ngayon, so close sila. Mi Amor. Yusud, Mi Amor. Babush. Yun na po ako sasama kay Ruth doon. Nag-drop by kami sa Yumbo. Maliit na Yumbo dito sa amin. Kasi may bibilin siya para kay Ana. May play date si Ana tomorrow with Noah. And yung mother-in-law ko yung andon. So, bili siya ng pancake para pang snack ng mga bata after school. Excited na po akong makita si Ana bukas. Namimiss ko na si Ana. Kasi last ko siyang nakita Monday. And then, magkikita kami Friday na po. Diyos ko. Tagal kong hindi nakita yung anak ko. Tapos pag tinatawagan namin, ayaw niya makipag-usap sa amin kasi masyado siyang nag-i-enjoy doon sa bakasyon. Kasama yung lulu't lola. Masakit yung ulo ko, guys. Hindi na po ako sumama kay Ruth kasi masakit na yung ulo ko. Tapos, parang sisipunin ako. Ano ba yan? Kung kailan malapit na mag-weekend. Ngayon pa yata ako magkakasakit.
Ang dami din kasing, may sakit sa trabaho ba? Sana hindi ako nahawa or what. Mag-ano ako tonight, kaagad pagdating sa bahay. Mag-paracetamol, tapos mag-tea ako mamaya. Yun. After dito sa Yombo, I think mag-drop by din kami sa Action kasi open pa yung Action ngayon. And kasi sabi ni Ruth parang may kukunin siya doon or may may bibilhin siya para sa sasakyan niya. So yun, kita-kita na lang po tayo sa bahay. Hello, bahay na po kami. Agoy. Kanina doon sa Yombo, bumili si Ruth ng baget. Napabili ako ng maliit sana na baget kaso wala daw. Ito na lang, malaki. Hello, yung bang-bango pa naman. Feeling ko kakain na naman ako tonight. Ano ba yan? Kain ako nito. Nakulangan ako dun sa dinner namin. Sabi Ruth, mag-order ka pa ng manok. Wag na eh. Pero ito na ako kain sa bahay. Tapos bukas, ayan, bumili si Ruth ng para bukas. Yung mini pancakes. And then yung normal na pancakes. Na, na lang ba, microwave na lang para mabilis. Para kay Oma or kay Bianan bukas. And then sa Action, bumili si Ruth ng Kinder Chocolate na ganito. And ang gusto ko na Kinder, ito, yung Kinder Bueno. And then, bilis nag-order ako nito kahapon sa sa Korean Skincare kasi paubos na po yung ko. Paubos na yung aking sunscreen para sa mukha. Palagi po ako nagsa-sunscreen. Before mag-makeup, importante may sunscreen tayo. bilis lang dumating. Natanggap ni Ruth kanina. Ayan. Ayan na. Ang cute ng pagka-pack. Tapos may freebie ulit. Palagi silang nagpapadala ng mask pag nag-order ka. Ito. Tapos may mga samples din, mga ganito. Ayan. So yung in-order ko po sa kanila yung aking Aloe Soothing na sun cream. Maganda po ito siya. Super light. From Cosrx. I like Cosrx. And then, yung usual ko na ginagamit, yung Misha na, na sunscreen. Sun SPF 50+. Yan. Ito po yung palagi kong gamit. Gusto ko siya kasi parang may kasi siya. Para na din siyang foundation, but not really. Yan. And then, bumili ako ng din yung sa Etude House na water tint. Ayan. First time ko siyang itatry. Pwede yata din to siya sa cheeks eh. Yeah, I think. Ang bango. Okay. Pwede talaga siya sa cheeks. Let's see. Ito nang gagamitin ko sa work palagi. Kasi, okay. Okay. And then lastly, first time ko din itatry itong VT Cosmetics na sun pack. Kasi yung gusto ko na Misha na yung tawag dito, yung cushion na cover lock na ano ba yun? Basta, i-insert ko na lang sa screen. Pang na rin siya, SPF. Yan ba? Ganito. Para na siyang foundation ba? Sun pack na to. So, diba? Double sunscreen. Kasi nga painit na dito. Tomorrow is actually a nice weather. Hindi po kasi ako nagpa-foundation nga, diba, na share ko. So, on days that I want to, parang may effect ng foundation and may colorete sa mukha, I'm gonna be using this. Na-try ko na po yung sa Face Shop dati, yun yung ginamit ko sa Vietnam. And then, yung din, yung sa Misha nga,
maganda din. Kaso, palagi siyang sold out dito sa Korean app na to. Ang name po niya, if you're in the Netherlands or if, I don't know if they also ship dito sa Europe, but dito po ako nag-order. Korean skincare, and they have so many brands ng Korean skincare. Doon po ako nag-order. I've been with them for like 3 years na. Maganda pala yung water tint. Yung gustong-gusto ko sanang hinahanap ko yung yung sa Tony Moly kasi yun yung gamit ko sa Cebu. In-order din namin siya online. So, Tony Moly, and then wala man silang ganito sa Netherlands. Available na yung Tony Moly ng ng Korean skincare pero wala silang tint. Ciao. You ready to start up the laptop? Nee. Ook niet, oei. Mi amor. Start up, ha? Ja, dat gaat doen. Kasi may mga ako dito eh. May mga blemishes ako dito. I-try ko siya next time kung naka-cover ba niya. And yun lang. Dalawa lang yung kinuha ko. I was thinking na bibili na lang ako din sa sa bakasyon namin. Kasi mas mura yata doon, but we shall see kasi may Korean skincare na kasi dito na na I like this store kasi nga ang dami nilang ang dami nilang brands, and yung brands na gusto ko. Too bad they don't have Face Shop here sa sa Korean app na to. And also, as I mentioned, yung Tony Moly nga, limited din kanila yung produkto doon. But, okay naman. Yung Innisfree, at least, okay. Ang dami nilang mga samples na binigay. But, I'm gonna be trying them. These are okay when you travel. Kaya kinikip ko po yung mga ganito, yung mga samples ng perfume, yung ganun. Para pag may mga overnight, and ayaw mo magdala ng marami, at least may ganito ka. I'll be using this one sa weekend. Magkano tayo. Dalhin ko na to siya sa taas. Ayan. Alam nyo ba, nag-apply po ako dito sa company na to kasi may bago silang warehouse dito sa city. Hindi man ako natanggap, guys. Kasi nga, wala man akong naghanap man sila yung may experience sa logistics, and wala pa naman akong experience. Baka in the future. So, dinay kong mag-apply sa kanila kasi customer ako eh. A loyal customer ako. Pero hindi man ako tinanggap. Pero okay na din. Happy man ako sa workplace ko ngayon. As of now, happy ako. But yeah, yun na lamang po yung ating pa-video, no? Thank you so much for joining me sa sa work day natin. Although hindi ko naman talaga napakita yung ganap doon sa trabaho, no? Kasi bawal po talaga kaming magdala ng cellphone doon sa baba. Yun lang sa lang, hanggang sa may lang tayo, sa coffee camera or sa cafeteria namin, canteen. Yun lang. Ayun, nag-enjoy kayo kahit papano. Too bad, wala pa rin si Ana. Kita-kita naman tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Duy! Mush, babush! Like and subscribe. Babush, papa. Babush.